Welcome back to my vlog. So for tonight guys, magpapaganda tayo at magta-transform. Pero ang ita-transform natin dahil is daily look makeup. Ayan. So hindi pa tayo magta-transform as a super bonggahang makeup. Yung simple lang. Pero nakakahatak ng confidence. Pag lumabas ka dahil, syempre, pag naglalakad-lakad ang muna, yan, titingin mo ito. Diba? Sasyalan pa rin ang look. Ganun, diba? So, matagal na hindi ako napag-vlog ng makeup dahil kasi medyo busy ang party. So, ngayong gabi, kukunin natin ito para mag-transform ng daily look makeup! Yes! So, syempre, ang unahin natin is ang ating, where is it? Yung baby cream. Diba? So, baby cream ang unahin natin mga intay. So, ginawa ko na yung kilay ko, pinatungan ko na lang kasi medyo matagal ang kilay dye. Pero, okay lang yan kasi alam niyo naman na kung paano ko gawin yung kilay ko. So, yun nga, konti lang ilagay natin mga intay. Diba, syempre, yung BB cream natin na favorite talaga natin. So, pagkalagay po natin yung dye, alam niyo na kung anong gagawin. Just blend it very, very well. Ayan, para hindi na tayo magmukhang madungis. Konti lang ilagay natin kasi pang daily makeup lang naman tayo. So, next, isang ating, where is it? Of course, hindi yan mawawala yung pagtatago natin ng ating mga mahiwagang perlas dito sa mga sinilangan natin. Ayun, dahil siyempre, i-blend natin siya ng maayos dahil. So yun dahil, na-blend din natin ng maayos. Very light lang talaga yung makeup natin ngayong gabi. And, ang ating pinaka foundation is yung Fit Me. So yun guys, ikalat na naman po natin siya maburi. Pero konti lang talaga yung nilalagay. Siyempre, dahil pag nasa labas tayo, hulas ang makeup. Ang init pa naman, hindi naman tayo nasa US para mag-makeup ng makapalan. Dahil hulas ang makeup ni Marley po ganun. And of course guys, ang ating loose powder. And of course guys, kahit daily makeup yan, kailangan natin ng contour kasi medyo mataba ng ating pagmumukha. Depende sa inyo kung meron na kayong dyan sa mukha. So hindi na ka maglalagay ng contour. Pero yung contour, so syempre ayusin natin yung contour natin dahil parang din yeah. So ayan, tapos na yung contour natin, ganun lang siya kadali. So let's proceed sa ating eyeshadow. So very lang tayo, light na color kasi pang daily look lang naman siya dahil. So ayun lang siya guys. Very simple lang siya eh. So ayun guys, very simple lang siya kasi diba nga, pang daily makeup lang tayo. Pang office kumbaga. Alright. So of course, hindi naman mawawala din sa baba siya. Done sa ating eyeshadow. So, of course, lagyan natin siya ng curl line. Tada! So simple. So, ang next natin guys is ito ang ating eyelashes na pink. Eyelashes natin na fake. And then, that's it. Siyempre, hindi pa tayo tapos.
next is conturation. Siyempre magkukontour tayo dahil kahit na pang araw-araw makeup lang, kailangan din natin ng conturation data. Siyempre, of course, lagyan natin na shimmering. Alright. And then, let's clean up dye. Blush on natin dye is light keme-keme lang na blush on din. Yes, gagamit tayo ng lip tint for our blush. And then, lalagyan din natin yung shimmering syempre yung ating face. And then next, ang gagamitin kong lipstick is lip tint lang din dahil. Diba ang fresh? And then, syempre guys, mag-final look na tayo para magbuka naman tayo. Daily fresh. Ganun. Pa! Hanggang doon na lang po ang ating daily look. Yan. Sana po nag-enjoy kayo at sana po nagustuhan nyo na naman po yung look na yon. And simple look yun lang yun pero nakakahatak siya ng yung parang nakakahatak siya ng paningin, yung ganon. And then yun nga po, and thank you so much na naman po and God bless to all of us. And don't forget to subscribe kung di ka pa nakapag-subscribe. And don't forget to click the notification bell para laging updated sa aking mga videos at sa aking mga kakulitan at sa aking mga transformation mga Zay mga si. And don't forget to share and like na rin Zay. And don't skip my ads. Ayan. Thank you so much guys and I love you all. Bye!